Hey, what's up, KAJEPZKIE? Hi! Ngayon ang mga gagawin natin mga KAJEPZKIE. Ngayon, ginawa namin kami ng kasama ko na maghakot ng buhangin ng graba. Nagakot kami tapos yung nangyari kahapon ay hindi ko yun siya talaga nakunan kasi na full storage talaga yung cellphone ko. Sayang mga KAJEPZKIE. Maganda sa amin mga KAJEPZKIE kasi yun yung pagbuhos namin ng semento doon sa tinatambakan namin sa kusina. Tapos ngayon hindi ko yun siya na-videohan kasi nga na full storage yung cellphone ko. Tapos hindi na talaga kailangan ng cellphone na magkaroon pa ng video. Kasi nga ngayon naman ang ginawa ko ay transfer ko yung mga videos ko sa Messenger. Tapos ayun kaya ako naka-video naman ngayon. Ayun mga KAJEPZKIE, ngayon ang gagawin natin ay tatambak natin yung mga lupa doon. Tapos mamaya kasi mga KAJEPZKIE, pag darating yung kasama namin ay mag-a-apply siya ng red cement. Doon natin makikita yung red cement na i-apply niya doon sa ginawa naming flooring kahapon, yung nabuhos kami ng semento. Ayan, para pang sahig dun sa kusina. Tapos papakita ko sa inyo yung pag last day na namin dito, papakita ko sa inyo yung kagandahan ng ginawa namin. Ayan mga KAJEPZKIE, huwag na natin pang patagalin pa at i-update ko lang kayo mamaya at papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung gagawin ng aming kasama sa kusina. Kasi nga nagbili pa siya ng materyales. Tara! Ako si KAJEPZKIE Choy TV at gumagawa ako ng mga video na random vlogs katulad ng adventure, province vlog, pranks, at mukbang, at marami pang iba. What's up, KAJEPZKIE? Hi! May panibago naman tayo video, may panibago naman tayo kalokohan. Ayan mga KAJEPZKIE. Ngayon ang gagawin natin mga KAJEPZKIE, for today's vlog ang gagawin natin ay update ko kayo doon sa ginawa namin, di ba kasi kapag hindi natuloy yung ginawa natin na paglalagay ng red cement. Kaya ngayong araw na ito ay tutuloy natin yung paglalagay ng red cement at papakita ko sa inyo kung paano ba maglalagay ng red cement mga KAJEPZKIE. At kasama ko ang foreman namin ngayon mga KAJEPZKIE. At ngayon ay kasalukuyang ina-apply na yung red cement sa aming paglalagay ng flooring nung nakaraan. At ngayon yung kasama ko ay wala na, nasa pinapasok at kami na lang dalawang ng foreman. At mga KAJEPZKIE, huwag natin pang patagalin pa at tara na para meron kayong matutunan kung kayo magpapalagay ng red cement mga KAJEPZKIE. Tara! Saan yan, boss? Boss? Saan yan? Saan? Para saan? Ito? Siyempre, para dun sa pinambakan natin. Oo. Kita niyo yung mga KAJEPZKIE, kita mo yung tambakan. Ayan o. Ayan. Diyan natin yung tatambay. Tara, punta natin yung kung saan yung sa ilalagay. Tara. Ano pa talaga matira? Diyan siya ilagay mga KAJEPZKIE. Talagay yung kabilya dito. Diyan. Para malapit na matapos. Di ba po, boss? Quarantine man daw ako. Sabihin close ako tabato. Dito nila ilalagay yung kabilya mga KAJEPZKIE.
Chat, ano din, ulo? So, ayun na. Ayan mga Jebski, ginaayos na nila yung kabilya. Yan, maraming salamat kay Foreman. Dun sa boss. Tapos dun sa boss namin na nakapan dyan. Busy. Tapos dito sa namin, no, sa stillman namin. Ayan. Hashtag. Yan, ginaayos na nila kasi nga mamaya magmasa na kami. Pag magulan, magmasa pa rin para hindi matuyuan. Eh, para putik na. Hindi matuyuan. Hindi matuyuan, magkayang Mga Jaski, maraming bumabad dyan na yung ulan. At medyo pinapasbasa na nila. Kasi, baka yung kasama na yung gutom na. Yan na yan. Jaski. Tapos, kita nyo naman nila. Yan. Sugat mo. Pagsubo doon. Diyan sila mag-prepare ng kabinet. Ayan. Velvo. RFC ba si RFC? Napapa si RFC yan. Oh, RC. KAJEPZKIE. Diba kanina sabi ko sa inyo yung lalagyan ng red cement. Ngayon ito yung papakita ko sa inyo yung nibusan namin ng semento kahapon, you know. Ayan siya. Ayan mga Jebsi, papakita ko yun. Tapos ngayon binuhusan niya siya ng semento, tapos yan sa mamaya hapon ay lalagyan niya siya ng red cement para maayos na at ma-fix na. Kita niyo naman yung likod ko, oh, diba? Kita niyo. Ganda na, no? Ayan mga Jebski. At mamaya paputuin ko muna itong video at mamaya papakita ko sa inyo yung gagawin namin na red cement at ang gagawin nun ay yung aming kasama na si Foreman. Tara!